Hi guys! Welcome back! Kanina ay itinuro ko sa inyo kung paano ang pagpapakilala or introduction sa waray. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ang pagbati sa waray or greetings. Sa umaga, ganito sa waray. Maupay nga aga, sa Tagalog ganito. Magandang umaga, sa English, good morning. Sa waray, ganito ang pagbati sa tanghali. Maupay nga udto, sa Tagalog, magandang tanghali. Sa English, good afternoon. Sa waray, ganito ang pagbati sa gabi. Maupay nga gabi, sa Tagalog, ganito. Magandang gabi. Sa English, good evening. Sa waray, ganito. Maupay nga adlaw haiyo nga tanan. Sa Tagalog, ganito. Magandang araw sa inyong lahat. Sa English, good day everyone. Sa waray, ganito ang pag-welcome sa kaibigan. Uswag sangkay. Sa Tagalog, tuloy kaibigan. Sa English, welcome friend. That's all for now. Hanggang sa muli. Lagi po nating tandaan na ang karunungan ay kayamanan. Keep safe everyone.